sa tanan, gusto na ko mutimbaya og may buntag, galing duha, Idol Luginday. Good morning, good morning, good morning. Labi na sa kong mga kasilinganan diha sa Marilog District, siyudad sa Davao. Nagadinha ako pero hindi rin ako sa Davao nag-i-start tungod kay laman din hiyang akong trabaho. Ako rin si Chiki. 25 anyos. Lumulupyo diya sa may Mabini Boulevard, Dakbayan sa Davao. Best friend ako si Liza. Through thick and thin, managuban ming duha. Kaya tinuod nga higala, mariginaingon sa hirap At ginawa. Wala hirap, wala ginawa. Wala ginawa, ay ka. Kung na ako'y problema, si Lisa nga akong kasandigan. Kung doon na po siya problema, ako ang iyang maduulan. Huwag kasandigan, ikaw matumba. Idol Luginday, sa dili paglangan, aniya na. Ang gapno, tsaka ang kinabuhi. Akichi! Sorry kay ko nalangan ko kang butong ligid sa akong sakyang sikat. Okay lang na yan. May kayo wala ni tabok ng tabaw. Ang dakwa na siyang tiyo ng tayo sikat ka. Dugay kay ko naabot kang lagot kay ko sa driver kang magkatigulang na hindi kay mo sikat gang. Naabot ka ko kay sikat-sikat sa kuwa. Nag-text ka sa kuha, nagkabalabal ka. Nya karon pag-abot ni mo, nagsika. Kulang kang kabalabal bitaw ko niya. Ayun pagsakay ako kabalabal ka, kabalo ka nga. Itabok ang kabal, paabot sa natin. Na-LTO na dakpan, amo ko helmet gaw. Agap. Luni kay kang di. Maham na lang ko di mo ganun. Mahilak day ka. Alam nga, di ko gusto na mag-guilty, maguguhan na aga nga. Sige, nagka-guilty niya. Yumingaw ba? Yumingaw ka sa kuha, wala. Ibingaw ko sa mga kang, uy. Ikaw ba? Mura pagkagula kaganahi sa kang tanaw eh. Bebe, ikaw ba? Ganun ako yung gusto isulti sa inyo. Hindi, samtang nga lang kayo isulti sa kamo. Mahal ko sa ibang likod, be. Guilty mo ko. Gang. Ako isulti di ka niya. Nakigisulti ka, klaro, kaya kung ipaminaw si buko-buko mo, madungong ko yung gang ba? Gang. Kakasama na gang. Matubang ko ni mo gang. Ito lang akong lips, sa imong lips. Asan yung buhot gang sa... Maluksak mo sa kong ilong gang sa siya kamay gang di. Hindi lang taga nga si Gino mong bahal. Hindi lang ikang bungot ba? Imong bungot sa ilong may nanusok sa kong wait. Anak, gang. Kasama na ka na gang. Sige, samtang ka istorya ka mo. Ako dapat ang ako nga. Lisa. Dapat ako akong naong si mong liyok. Ay, ita ni mong... Sa mong kayo naman kay bigote. Waka kay love blade. Gang. Ay, ikaw, Di ba nag-save ka sa mong tiil? Apil lang na yung bigote yun. Sumbihan na niya. Bali ko rin akong tiil sa kong leg siguro. Kami na Sa man. Lisa, I think it's over. What do you mean, gang? Hindi na gang ba? Ito gusto ka, makalugog ko, ano mo, paano mga pinulungan yung gagat, ang punga na kayo, para narinig ang istorya.
parata ni mo. Ay, mga Asa babo. mo na ni mo gikulo. Aba, dito na ko gikan. Kabalo, may kagikan ko lang kuan, gikan ko lang buhat o kanang Chat na sa mo ni Alan Gatan ba? Lagot ka, dili mong gud, dili mong Lisa gud. paminaw, Lisa. Unda mo na nato ni. Sa, Ramel. Ayaw, anak, Mel, ayaw, Mel. Doon ako yung mahal nga lahi. Doon na lagi. Pitik ka lang babae ng akong kasingkas. Unsa! Usa ka na din. Ayaw ko biyae, gang, ayaw ko biyae. Wala ko nang binuo. Hindi ko gusto. Ingnak ka na nga binuang ka. Ilang ako minsan kasagpungan ako balik ng baba. Kaure ka balo? Oo. Tano ko yung babaeng mahal. Paselo ako, gulat at kang Walang ginawa. nabuhat, walang giyatag na ako ni mong tanan. Pagkakabdaw. Agay. Pagkakabdaw ko, anak ka. Wala na mga gwapong. Matindog na yung mga buhok. Hindi mo ang pulo. Hindi pagka akong kilay. Ay baga yung kili. Ikangkang yung kamot. Ako ang anak ng W. Hindi ko anak. Na ito mga mata. Ikaw masang iyang bangking. Lisa. Ako ang nagala sa akin moral. Lisa, ayaw na kong pugsang. Wala ko'y gusto ni mo. Di ka na pwede. Di ka na pwede. Tungkol na ka. Pagkakata ka pa distansya kung duha ka lupa niya. Ani, wey! Oh, tinuod yung kay na girl. Wala ka siya kuya girl. Naglagot siya ko lang niya girl ba? Sinong ganiya? Wala ka lang. Git na si line girl. Sabi ko itong isugot si Alan Gatan ka. O ba naman ako hulog justice ato? Uy, meron sa paano mo ito isugot ay pareho na ito silang breeding. Wala ko siya gaya ko girl ba? Wala naman siya gwapo girl. Sa danay mo storya ba? Mahal mo yun ako siya nga. Napag-isa lang ka sa loob mo. Ingon sa ko girl nga. Wala na ta. Bulam na ta. Kanya na ko lain. Laliman ka na girl. Ha? Ako ko lang. Ang mutya ng purok sa buha. Ano na gusto niya girl? Ha? Best naman na best. Ay ko. Dili siya ang ilakan, baka siya now. Pareho rin ng mga lalaki, pareho rin yung mga gwapo. Ako lang mahalagi ko. May peko tong. Sugo to si Alan Gatan. Maglagot lang wato kay. Yung ato ay like. Gagit to siyang dula sa iyang amigo kasi George. Ang iyang tubag kay. Di siya dula kay kaaway siyang mamam sa tiguang na. Ayaw ato ay like. Ano ba tumudulo kasi mag-isip pakukot? Hindi na nagkukot tirada ato. Ang gani maglagot pero okay lang ito pero maglagot to sa kuyang girl. Mura na maging siyang gwapo hiras kayo. Tama na, best. Lisa, tama na. Alam niyo kasi paano to sa pa girl? Tama na. Chiki. Tama na. Chiquitita. Sa mga istoryahan na to. Hindi mo naging binuangan ng akong best friend. Chiki. Boss, dali niyo order naman boss. Isa ka plating tong manibos. Ba, abot ang nandiyan, mamang ko nag-order. Saan yun ko nag-order ako man eh. Buit. Tambas bugas boss. Tambas bugas. Kaloko ka, Brad. Huwag mo hindi kabutangan kung naong gani og bugas. Isa tayo order boss. Ikaw to nag-order ma'am. Ay, wala ko nag-order ng mani, no? Basta tara. Imana basta tara. Chiki, gusto ka mastorya. Kung ano ako yung mastorya, dapat ang akong best friend. Boss, Dili. boss, excuse me boss. Ingan may mong ama boss nga. Kanina na naman si tambay di boss. Pagpagino mo yung order boss.
Bawal pa kita tambay dre, boss. Orderan niyo, boss. Ordilan ka. Orderan niyo, boss. Doga tubig nga, ay lang mo tayo guys. Pintawan na ng orma na may kaya. Ni tubig na may gigi-orga. Sige na. Sige, boss. Nising ko, tit. Nakalit, polisin, boss. O luwa lang. Ang sabi ito yan ni mo? Chiki. Amayo abang kuya bunti ka? Grabe, espisuwa mo na anawin. Nasawa-sawa po. Natay mo man, natay picture, natay atay, natay batikulo, natay adidas na stars, ma'am. Nailuto na, naghapkop. Tinuod na. Ay, manyaram, sige tayo mapalit. Sirang lingkod. Ikaw kung gustong... Kuya po, Dayon mo, ma'am. paluwi ka. Sugta ko. Uy! Gamong mo ka! Kaya kanto kurat. Ay, nani, pagkaon na dali. Kurat sa barbecue. Lain mo ini, statuan rin. May putlan dali ulo. Ma'am, dayon mo, ma'am. Uy, dili na, pwede, uy! Picture na, butikulon. Kabalo ko nakagusto ka sa kwa, Ay, Chiki. butikulon niya, ma'am. Ay, kapag nabagunin mo lang. Patingnaw na zulod, di ba? Brad, sabar ako diya, Brad. Fred! Ikaw! Kabalo na mo sa baligyan. Di mo mo nang naman naman sa... Ya, tubig na rin mo rin, Brad. Magkakala ko na kung... Brad! Brad! Masakit ko na mga pantiboto, magpapos. Kasabog pa ni mo na to, tadit ka. Dito niya. Chiki, please. Kasabong ka na ko! Wala na akong kasabot sa kong kinuhapon! Doon lang mamahimot tungod kay... Kasi nakahimot ka! Kuya po sa kong best friend! Apanula na may gibulagan na nako siya. May pangatawan na may pangasapan, ma'am. Pangasa magsisidya. Brad, gusto ka mapangag, Brad? Boss, boss, kalang tibulto, boss, ba, boss? Kanina lagi na, boss. Ang 5 na, boss, ba? Sige na mo lang ko na ko! Pag-iyon din. Chiki, kabalo ko nakagusto ka na ko. Please. Sige na, diyan ka lang! Chiki! Chiki! Teka, biyan lang yung babae lagi. Basta, boss, boss. Masalig lang ka na yung mukha mo ba, ha? Salig ka kay Karana si Kyo, ha? Bes! Kabinda ko naman ano na pamanggatin eh! Ako, bes, wadyo ko katulong naghayang dutikong nagtikilid, bes. Siguro na huna lang akong uyab nga. Si Ramel. Ay, di ako na nagunaw-na! Dito ko anabes, bakit alagin ako ng bayan na bes? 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 Bakit alagin ako ng bes? Bakit alagin ako ng bes? Ako ng bayan na bes? Di ko na magbahay bes, man. Bakit alagin ako ng lagi? Kinsa Bakit pa? alagin ako ng bes? Lagi, magbahay lagi? Kinsa lagi! Ang bahay na ngayon. Ni Ramel. Mo pa! Bakit alagin ako ng bes? Bakit ihawon Ihawon ako na makitaan ko na bes. Ihawon ko na makitaan ko na bes. Ihawon ko na makitaan ko na bes. Kadalasyaw ko na! Igibain ang maong ko na! Kapikat ako ni... Ako yung pinaginawaman. Makitaan ako na bes. Makitaan lagi ako na bes. Makitaan lagi ako. Bes naman na Kita ka bes! na kung gibit-bit na ko na bes. Ha? Bang-oral ako na gipa bae bes. Bantay lagi ang gunahon. Kaya ako na agtangan na bes. Bantay lagi na. Makitaan mo na. Bantay lagi na. Di gila sa magmahay sa kabes. Magmahay gila sa dili. Nalubat tuyo ko na ko! Magbantay ka na sa bes! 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 Ang sa mga Ramil, kabalo ka nga! Patay na patay kaya akong best friend sa imo niya! Mahuyab ka sa kuha!
Okay lang di ka inyong wala na mi. Kung dili siya ang akong gusto, ikaw ang akong gusto. Ikaw nga akong gimahal, Chiki. Ay, sutir, orange! Ano aktura na bisig asa ko sa mo. Sutir, orange! Mani, mangga! Kamote, boss! Pangkabagutot, boss! Suter lang. Sila mo sa, huwag na init. Nung na may init na. Dipindi mo na, boss, sa scooter, kung nainit, gusto kag init. Sila mo sa, Ang kana lang bugnaw. wala ni boss. Wala lang. Bili na kayo mong naong, boss. Ikaw tong dito sa Kuratsa barbecue, no? Bakaw na, good. Sige. Ah, nang tubig na dyan, pag-i-order ba? Dito tubig yan. Ay, sutir, orange, mani. Please, Ramil, tama na. Hindi gusto masakitan na itong akong best friend. Masakitan na siya. Kamas. Wala ko ilabot kung masakitan siya. Alam nga naman, pugso na ko kung ibati nga, wala mo ko mahal siya, ha? Ramil, please. Stop it. Naaralay mo dire sa inyo ang tagpuan, ha? Under the big mango tree. Along lang. I say best beda. Wala! Matangkig! Mga bagamog na wang, mga bagamog na ikaw, best. Gusto mo naman taka, ikaw, David, ko kadidang niya akong uyab. Balik ka. Sayot ka. Kasi sa'yo, ano na tayo ng duha naghulingas sa inyong duha katilo? Ayaw ko wala ikaw ramen. Pantog na di ay nga gusto ka magbulag sa ganahan. Dahil ka ng mga sapyot na babae. Dahil ka ng mga wangking na babae. Walang sapyot, basta wala. Wala yung Alma Morens. Ano na yung sapyot? Ha? Wala yung sapyot. Lami, kaayo. Ito ano? Ay, maudi ay ha? Nasayop kasi mo ginauna na, best. Nasayop! Baklaro na niya kayo ko nakita! Sayop yapon! Mga tangkig mo! Lisa, Mga limatok! Mga kuhol, mga hila-hila! siya nga kung imahal ang dili ikaw. Magkakatang daw? Ako yung best friend? Magkakay mo daw? Ha? Ikaw, Chiki. Best, sorry na. Ayaw doon ko na, Chiki. Ayaw ko din sa sorry. Ako na sorry, ha? Ako baka may ibutas akong uppercut, Ayaw, ayaw. Agay. Yan mo. Gusto na ikag pawikan, ha? Gusto na mo manimalos mo? Lisa, tama na, Lisa. Reagan! Ah! Best! Tama na, Best! Bye-bye! Ay, mo si Kyo, baka nitong nagawas akong power. Pag-oman mo! Batman! Kabalo na bito ka, best. Diligiti ka kayong. Salamat kayo, Best. Sorry kung kayo ang aking pawiran. Damo tanaw na nabunggang kayo mong buhog, Best. Ako malikayan ko na kay Ako ko kain niya akong blouse na nasunog na. kabalubay mo. Sutiyan ta ka, Best. Among kaliwat mga mutant. Pagod mo nang namin mga power. Pero best, hindi atin ka kabalo. Nanguyab siya pero wala na ko siya gisugot kay. Dili ko gusto ko mag-away. Taki lalaki lang na, best. Mo gani, Best mo lang nga. Pasaylo ako, Best. Oh, best. Naliform ang imong nawong. Kipasaylo na tika, best. Best. Ikaw gina kong best friend yun forever and ever. Oh, forever gina, best. Pero mabasla ko kasakit kayo din mong ibon sa kuha. Gusto ka, Best. Mugawas ako pagkakuan, pagka-mutant, Best. Ikaw kang ikaw ra. Ano na, gusto mo na ka, Best? Kang! Best! Ah! Ang ino.